Kita man tabagem, narban nakarapis kan. Di kan sapay mangmangana. Ang mga anak mo, talaga kasi ate bagi ko, hindi ubi nga kay kastuin, kabagik ka no atin kunada. Okay. Makaubra ka nga raw. Ke di ka mabalin nga agbagkad tinadagsen. Dapat tean mo ke agop opisina ta bulpin lang kin ko ating iganam. Anang ako ah. Sa'yo ba tong utong na to? Sa'yo ba tong utong na to? Utong na sinasabi mo. Ito ang utong. Yan, balatong yan. Nagtartak na iyalpas na pinagtaltalo na eh. Puro lugi. Laging talaga purwakat kasi balatong. Pero paring makabaw. Hay! Baglaki din ta, nalalang to iti balatong ko. Makasulit ko mga tao, timo. Ikaw. Ikaw mo kutunan na yan. Oh, Mercedes. Saan ka pupunta? Hinahanap ko si Dems. Wala kasi sa bahay nila. Baka ando sa pinagtatabawan niya. Kapanan na, ito makitam. Hindi ko naman alam kung saan yung pinagtatrabahuhan niya. Sa'yo ba tong utong na to? Sa'yo ba tong utong na to? Utong na sinasabi mo. Ito ang utong. Yan, balatong yan. Palabiro ka talaga. Ang ganda ng utong mo ah. Ay, balatong pala. Paulit-ulit naman yung utong mo. Oo, baka sakaling makabawi na ako ngayon. Nalugi ako sa palay eh. Buti tong balatong. Medyo maganda to, kahit di ako mag-abono. Hindi kami pagdalo sa ato. Nakinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Kaya gumagamit tamit ha? Ito ni, GR4 Extreme Degree, sir. Mahit nga pangikat ti ko ata, ito mangkin nga grasa. Mabalay mo lang ang dilugan ko ha. Nagdalos ni. Ito na yan, nagsilingain. Nay, Mahit ah. Nay, nagdalos na kadena na nay. Oh. may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang ti 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Sabi ni, nagdalos ni. Terus ka pa iso nay. Kapag kanino motor ato? Kanyak ah. Kaya motor mo ay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagkalas mo na dating sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung pa'y makita mo lang is nakadagrasa na ah. Kita man ay. Pagagatangan nga ikasta. Di TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin ng gurdura may salang. Balay, basta da pagbayad mo. Gurdura ito mga raw ta gamitin mo di kadina. GR4 degree sir. Oh, Kita mo na eh. Magmayat buya na yan. Dalos ni. nagkinis na rin na eh. Buti tong balatong. Medyo maganda to, kahit di ako mag-abono. Bakit? Hindi ba inaabonohan yan? Depende. Nasa tao din yan kung mag-aabono. Pero para sa akin, mas maganda pa rin hindi abonuhan yan. Yan oh. Yan na yung abono niya. Yung kan ng palay. Yan. Yung mga yan. Yan. Yan sa kan, balatong. Okay. Eh di ibig sabihin, yan na yung pinaka-abono niya, yung puno ng palay. Oo. Yan na yan. Wow! Pagkatapos na mamaharbis tong mga munggaw, yan naman yung magiging abono ng palay. Ay, ganun pala yun. Ba't mo alam yung mga ganyan? Nag-aral ka ba ng agriculture? Hindi. Hindi naman ako nag-aaral ng agriculture. Napapanood ko lang. Madami kasi ako napapanood na ganyan. Ayun, ginaya ko. Oh, tingnan mo, gumanda naman, di ba? Sa bagay, maraming na napapanood ngayon, lalong-lalo na sa social media. Oo nga eh. Sobrang dami na. Saka madami natin gumagawa ng mga fake news. Dapat yung mga gumagawa ng fake news, pinapakulong eh. Maiba ako, Andres. Saan pala yung pinagtatrabahuan ni Dems? Doon! Sa ginagawang malaking bahay, hindi mo pa nakikita yon? Di ko alam yun.
Tsaka di ko naman napapansin yon. Pwede mo ba akong samahan? Busy ako. Alam mo, binabantayan ko tong balatong ko. Baka biglang mawala to. Mawawala ba yan? Wala naman magkaka-interest dyan. Kung palay, pwede pa. Mahirap na. Baka kasi pagpastulan ng bakaw kaya kalabaw. Oh, baka arabasin pa yan. Di walang matira. Hindi naman siguro. Alam nilang may tanim, tapos pagpapastulan nila. Sa bagay, may tama ka. May tama ka. O sige na, tara na. Ay, salamat. Bisan mo. Mainit na pala, oh. Baak. Agmay-may sa kamot dito, oy. Ay, maday, duwa ka may. Kadwa ka di kadwak dubi nga. Ukis ti sabam. Nabayag nga na ikali aji, oy. Kaya mumagayam. Baak. Kasano ngay tatan. Yung kasarmot ti sabali ni Eman. Kaya napay nga ti maramidak. Nung iso ti pagragsakan na. Tsaka mading nga ipilitin no anak kaya di tao. Walangan nga silsil ko pa lang mo ti bagbike kanya na mo. Ataman baak. Damo la paninindiga ma. Gawin Nuhan nga healthy ti relationshipin. Kailangan nga ilit go atan. Ng baak. Hanggang rudmot masaksaktan. Apay manhid nga awan rik na. Siyempre, dalat tamat sakit na. Ngayon madiklang ipalpahalata ta kababain. Sa balik ka nga talaga baak. Han man kami nata ti pagtungtungan ta. Nagmumove on lang ti taom. Nadamag ko lang ma. Kanya nga ti kahit mga pagtungtungan ta. Eh mabalin nga pagkakwartaan kini. Kasi digman pinagbabayad ti kuryente kin danumi ng pagbayad ko. Baka maputulan ako. Problema ti pagbayad mo ti kuryente. Nga di paggatang mo ti arak. Madim problemaaan. Isa bali adi Nagadog lalaban si tangamang titid arak. Pulutan lang nga problema ko. Apay si ka ikikanda. Siyak maday. Kino masabat mo nga minida, numis isem, isimam mit Kanayo na magis-isem. Maktangan pa nga dati pangakon. Di da mo like kanan. Kasanoda ka nga rikan, kikasmit ti kaya mo. Kuso ti kailangan. Bagsikat ke awan ti biyabiyagem. So nga madim kailangan. Nya, dangarot mo mga mabalin ta pagkakortahan ta. Sayang ti aldautan Adam mo ni kumpare agpapairek. Kaya mo ti extra nga karyada. Madya kayat, madya mabalin nagbagkat ti nadagsain, nagsaro ta. Ke kainom mo Kita man tabagem. Narban nakarapis kan. Di kan sapay mangmangana. Ang mga anak mo, talaga kasto ati bagi ko, hindi ubi nga kay kastuin, kabagik ka nga ito kunada. Makaubra ka nga raw. Ke di ka mabalin nga agbagkat tinadagsen. Dapat tiyan mo ke agop opisina ta bulpin lang kin ko ating iganam. Anang ako Papel. madyak po masadyay, di mo nakaadan. Ata ka pagbasahan da ka idi. Arak mo tinunam. Makasao ka kay oresi ka kaya kamo nakalipas, arak mo la inunam. Ay wunya gayam. Makasawak ke parehas tamot lagayam. Nagmait ko mati trabaho tatano nakalipasak ti pinagadal. Yung inya nga ron ti marabidak. Daddan Suara niya ti bagbaga madyak mamati kanyam. Nya kamutan. Gaputawan ta makarkwarta kon. Di ka mamati kanya kaon. Ang damit ngim magadi kapati-pati lang, ngim magadi daduma. Alanganin Alangan. Uray si ka alanganan kamutlaeng. So nga pampanawan da ka ti babae. Sanaya kon nga taltalawan dan. Kasano nga rudlo lumakay kan baak. Di awan mang punas taubo maun.
Bahala na tan na. Tsaka baka mada lumakain. Nagagara tayo bagay kong tiarap. Apay, sigurado ka nga hangka lumakayan. Kuwain. Ang kuntumit lang mo, no, kasan nun to te gasat ko. Kastaya nga talaga ti mapampanunot ti awan makadkadwa na. Ato te agtartaray te panunot ko. Ngim jak amo no kasanok aramiday. Maaramid mo nga raw, no dadka ka mo lang agtugtugaw. Ayun niya. Kaso no lumakadak. Baka arak to man masalaw ko. Ang mumiti tayo gidi-gidi, nagaduubog. Apay, bakit? Madim kaya ti umiwas. Nagrigat nga raw, dahil lalo no libre adiyaw awis da. Ay, pait ah. Awan. Itulok mo nga rodon nga kastala ti biyag maon. Kino isot gasat ko kay anang nga raw.